Yun po ang naong katotohanan na kung saan mga minamahal sa pagawa natin noon ng kasamaan, nakaatang na tayo sa nagdiningas na apoy ng imperno. Amen? Patungo na tayo sa pagkapahamak, mga minamahal. Buhay pa tayo noon, mga minamahal, ang ating mga kaluluwa ay nakaatang na sa imperno, sa dagat-dagat ang -dagat apoy, dadarating mga minamahal. Amen? Yun ang ating buhay noon. Amen? Nakakalungkot, mga kapatid, na kung saan napakaraming taong napapahamak, na mamatay. walang Diyos na sa kanilay ah, nagliligtas, mga minamahal. Kung inyo pong nababalitaan, nakarang araw, mga kapatid, sa dako ng North Cotabato, isang ban at isang ah, dump truck, mga minamahal, nagsalpukan. Nagsalpukan. Salakas ng impak, mga minamahal, tumilapon yung ilan sa kalsada. At nagliyab yung sasakyan. Ang mga tao ay nasunog ng buhay, mga minamahal, kasama yung bata. Kung hindi nagkakamali nyo bang lingkod na sa mga pitong taon o walong taon. Labing pitong uh, tao ang nangamatay, mga minamahal, mahal Walang nakaligtas yung isa na ipit mga minamahal yung kanyang ulo doon sa sasakyan buhay pa gumagalaw habang siya ay nasusunog mga minamahal at yung dumating yung mga rescuer mga minamahal yung mga mga bumbero habang nga uh, nasusunog yung mga tao binubumba. subalit ang nakalulungkot sila ay nasunog ng buhay namatay sila ang lahat mga minamahal amen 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 kaya walang pinipili mga minamahal na panahon. Kahit mahal na araw, mga kapatid, maraming mapapahamak. Amen? Kaya tayo ay hindi, hindi mga minamahal o sumasandig doon. Hindi tayo nangingilin, subalit tayo mga kapatid ay patuloy nating ginugunita kung ano ang kabutihan, ano ang kadakilaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ipinakita ng mahal na Panginoon sa bawat sa atin. Ito ay lagi nating inaalaala araw-araw, sigo-sigundo sa ating buhay. Bawat oras, hindi natin makakalimutan na minsan ang pang ay pinagpala ng Diyos. Hindi tayo dumating sa punto na tayo ay mapahamak, mga minamahal. Bago tayo mapahamak, ang Diyos, ang makapangyarihang kamay ng Diyos, ay tayo ay niligtas na. Gumamit siya ng tao upang tayo ay dalhin sa tunay na paglilingkod, mga minamahal, dito sa banal na gawain ng Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ang ating buhay noon ay punong-puno ng kabagabagan. Walang pag-asang magbago, mga binamahal. Patungo na, na tayo sa pagkapahamak. Mga kabadid, subalit dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ikaw, ako, tayong lahat ay pinagsisigawan na buhay ang Diyos, makapangyarihan, mahabakin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating dagilang Dios, Kaya napakapalad natin mga minamahal, sapagkat bago dumating ang kapahamakan, nakilala natin ang ating mahal na Panginoon. Amen po ba? Ipinakilala sa atin ng ating mga minamahal mga magulang sa mahal na Panginoon. Sa katauhan ng ating minamahal at ginagalang na ebanghilista, ating minamahal na pastor, Wilde Estrada Almida, mga minamahal, maging ng ating beloved assistant pastor, Lina si Almida na maging mga beloved children, mga minamahal, tayo ngayon ay totoong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen? Amen sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, gayon na lamang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Atin pong basahin, John chapter 3, verse 16. Dito po sa aklat ng 1, kapitulo 3, versikulo 16. Ganun lamang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong anak upang sino man sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito po sa aklat ng Isaiah 53, Kapitulo 4, 5. Tunay na kanyang dinala ang ating karamdaman na dinala ang ating mga kapanglawan. Ngayon may ating pinalagay na siya hinampas at sinaktan ng Diyos at dinamhati sa 5. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa'y tungkol sa ating kapayapaan ay nasa kanya at sa ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Gayon ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Dahil siya ay puspos ng habagan sa gana, sa gagandahang loob, mismo siya, mga minamahal, nagkatawang tao. Amen? Amen. Nagkatawang tao ang ating mahal, ang ating dakilang Diyos. Iniwan niya, mga minamahal, ang magarang tahanan sa langit, ang kanyang truno. Nagpakumbaba, mga minamahal, na naog dito sa daigdig. Nagkatawang tao, mga minamahal, upang tayong lahat ay matubos sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Ang sabi rito, sapagkat ngayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak na anak, upang ang sinumang, sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hangga. Amen? Amen. Ito dapat ang gagawin ng tao. Amen? Bago dumating ang kapahamakan, mga minamahal, dahil gaya ng aking laging nabanggit, mga minamahal, mga kapatid, na kung saan ang ating mahala Panginoon ay banayad sa paggagalit, sa gana, sa kagandahang loob. Binibigyan niya ang tao, mga kapatid, mga minamahal, ng pagkakataon upang kanilang makilala ang katotohanan. Na ang katotohanan ito, mga minamahal, ang siyang magpapalaya sa kanila, ang siyang magpala sa kanila, na kusang kanilang makikilala ng lubusan ang ating dakilang Diyos na buhay, gaya ng ating ah, mga naranasan, mga minamahal. Amen? Amen. Sapagat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak na kung saan yung anak mga minamahal ito mismo ang ating dakilang Diyos yung birbo yung salita nagkatawang tao yan ay ating mababasa sa John chapter 1 verse 1 mga minamahal at 14 Amen? Amen? Siya mismo, mga kapatid, ay nagkatawang tao. Ano ang dahilan? Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayun may ating uh, pinalagay, siya nang hinampas, sinakta ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya ay nabugbog dahil sa ating kasamaan. Ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa kaniya at sa pamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Isipin natin mga minamahal, tayo dapat yon. Amen? Tayo dapat mga kapatid ang magpabasan ng ating mga kasalanan. Ang mga kasalanan ito, mga minamahal, ang nagpapahirap sa atin. Amen? Wala tayong uh, kapayapaan noon. Patungo na tayo sa pagkapahamak, mga minamahal. Subalit, dahil sa habag ng ating mahal na Panginoon, Siya'y nasugatan, inako niya lahat, mga minamahal, ng ating mga pagkakasala. Ito tayo ngayon, pinagpalang lubusan, mayroong kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. E nang sinasabi ng Kasulatan, kung sino man ang lalapit sa mahal na Panginoon, magpagumbaba sa sampalataya sa mahal na Panginoon, hindi pa huli ang lahat para sa kanila, mga minamahal. At tayong mga nandito na Panghawakan natin, mga kapatid, ang pangako ng mahal na Panginoon hanggang sa huling sandali ng ating buhay habang tayo may hininga, habang tayo may lakas, mga minamahal, sikapin natin tayo ay makapanghawak, mga minamahawakan natin, mga kapatid, ang ating pakilala sa mahal na Panginoon. Hindi tayo hihiwalay, hindi tayo tatalikod, bagkos tayo ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon hanggang sa huling ini ng ating buhay, mga binamahal. Panghawakan tayo ng Diyos, mga kapatid. Aasa tayo sa kahabagan ng mahalapang na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayang-kayang ibigay ng mahal na Panginoon ang lahat ng bagay na ito, ang kasaganaan, kapayapaan, mga minamahal, lahat ng bagay, lahat ng iyong pangailangan, ikaw man ay kapus. Hiling ka sa mahal na Panginoon. Amen. Di tayo tinuruan umasa sa tao. Totoo yan. Hindi tayo tinuruan mga minamahal na umasa sa tao kundi tayo ay tinuruan ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na umasa sa ating dakilang Diyos sa tuwing dumarating ang kahirapan, sa tuwing dumarating ang kabagabagan, sa tuwing dumarating ang kahirapan, ang mga pagsubok, mga minamahal, ang ating tuhod ay ating iluluhod sa mahal na Panginoon. Ang ating mga kamay ay ating itataas. Hihingi tayo ng kahabagan ng ating dakilang Diyos hindi tayo kayang biguin ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga huling talata, kung kayang ibigay ng Diyos ang kanyang sarili, ibinigay niya na mga minamahal 2,000 years ago. Ano pat yung ating mga pangailangan, hindi, na, hindi kayang ibigay ng Diyos. Kayang-kaya sa yan ay nasulat sa banal na kasulat. Basahin natin ang mga huling talata sa mga taga Roma. 8 talatay 32, ganito pa ang pagkasulat. Siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi binigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ang walang, ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Sa mga awit, 111, talatay 4, ganito rin po pa ang pagkasulat. Kanyang ginawa ang kanyang mga kababalaghang gawa upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Yun ang kayang ibigay ng mahal na Panginoon sa atin. Mga kapatid, huwag tayong mag sa, na, sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Sa pagkala ang nasasabi dito, mga minamahal sa sasaad sa panalakasulatan, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin na walang bayad ang lahat ng mga bagay? Amen? Ito ay sampalatayanan natin, mga minamahal, na kayang-kayang ibigay ng Diyos ang lahat ng ating mga panalangin sa unang dalangin ng ating mga minamahal at ng mga minamahal mga bagulang sa mahal na Panginoon, ng ating minamahal na Pastor, Wilde Estrada Almeida, ang ating mga panalangin ito, mga minamahal, ano mga ating mga pangilangan, ito ay ibibigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kung saan ito po, mga kapatid, ay ating mga kamtan. Sapagkat ang sabi ng huling talata, kanyang ginawa, ang kanya mga kababalaghang gawa upang alalahanin ang Diyos ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Amen. Alalahanin natin, mga minamahal. Huwag tayong makalimot sa kabutihan ng Diyos. Ang ating mahal na Panginoon ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Nang dahil sa ating mga kasalanan, mga binamahal, kung ating uh, ilalarawan, mga binamahal, i-imaginein, mga binamahal, o ating isipin mga kapatid, ang naganap 2,000 years ago, mga binamahal, ang ating mahal na Panginoon Kristo, so mga kapatid, habang uh, siya ay naglalakad, mga binamahal, patungo doon sa lugar ng Kanya, na uh, ipagpapakasalanan, doon ipapakuwa ang ating mahal na Panginoon. Hinahampas siya ng latigo, mga minamahal. Pinapadugo yung kanyang katawan. Habang buhat-buhat niya ang mga malaking cross, mga minamahal. Ito ay ginaya na ng mga tao ngayon. Kaya nila itong ginaya. Subalit hindi ito kayang gayahin, mga minamahal. Sapat na ang ginawa ng mahal na Panginoon. Yung mga nagpipititin siya, mga minamahal, naghahampas nagpapadugo, mga kaminamahal sa kanilang katawan. Lumalakad papuntang gruto, mga minamahal. Hindi na yun ang kailangan ng tao na kanyang nga gagawin. Mga minamahal, ang kanyang gagawin. Mga kapatid, dapat gawin. Kanyang paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Kanyang sampalatayanan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ang buong tiwala, ang buong pag-asa ay kanyang ilagak sa mahal na Panginoon. At ang Diyos, mga minamahal, ay nangako Kapag ang tao ay patuloy maglingkod sa kaniya, makamtan niya ang pangakong buhay na wala hanggan doon sa langit. Tayo po ay umawit sa mahal na Panginoon. Grabe ang habaga ng ating mahal na Panginoon. Walang kapantay ang ating dagilang Diyos. Inibig tayo ng mahal na Panginoon na habag sa atin ang ating mahal na Panginoon. Nakakalungkot kung minsan ang ilan nakakalimot na nilang na minsan may Diyos na nagkatawang tao na naog sa lupa, mga binamahal, upang magbata, upang tayo ay babatawat, upang tayo ay mag Saan? Subalit tayo ngayon ay narito nagpapasalamat sa Diyos. Hindi sa pata mga salita na ating bibitawan upang ating ipabot sa mahal na Panginoon. Iwanin tao sa puso magpapasalamat sa ating nakilang Diyos. Tayo umawit sa mahal na Panginoon.